Тили, тили, вом, закрой глаз поскорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Wala sa pagkakaalala ko, sanina ako naglalakad papasok ng eskwelahan at pauwi ng bahay. May kaliyuan din yung aking nilalakad. Kapag namuwalang pasok, gumigising ako ng maaga para mag-exercise. Tinatak na kasi sa isipan ko ng aking mga magulang na lagi mag-ehersisyo upang iwas sakit at gaganda pa ang katawan mo. Madalas ako nag-e-exercise sa isang park sa amin. Marami din naman yung nag-e-exercise doon. Meron pa nga nagsusumba, pero mas marami mga nakatambay na mag-boyfriend. Hindi pa ganun kaayos yung park noon. Hanging bridge pa lang ang meron noon. Ibang-iba sa itsura nito ngayon. Araw ng Sabado, alas 6 ng umaga na makarating ako sa park. Kaunting warm-up at sabay suot ng earphones. Habang tumatakbo ako, napadaan ako sa isang hanging bridge. Naglakad na lang muna ako dahil nakakatakot. Dahil pakiramdam ko, mauhulog ako. Bago pa man ako makarating sa dulo, may nakita akong isang batang lalaki. Tantya ko, mga nasa 11 o 12 anyos na ito base sa kanyang itsura. Nakaupo ito mismo sa may hanging bridge. Ang tapang naman ng batang yun, ang dami ng upuan sa park. Doon pa talaga siya naupo. Sabi ko sa aking isip. Dinaanan ko lang yung bata at nagpatuloy ako sa pagtakbo. Halos isang oras din ako nag-jogging kaya nagpahinga muna ako at naupo sa park. Habang umiinom ako ng tubig, may biglang kumalabit sa likuran ko. Kuya, baka po pwede makahingi na 5 piso. Pambili lang po ng pagkain. Hindi ko ito namukha nung una. Basta ko na lang siyang inabutan ng 50 pesos. Alas 7:30, nagpasya na akong umuwi. Habang naglalakad ako, naisip ko yung bata. Siya pala yung nakita ko nakaupo nun sa may hanging bridge. Wala siyang kasama. Hindi tulad ng ibang batang namamalimos. Puro sila grupo. Kinabukasan, nag-jogging muli ako dun sa park. Sinigurado ko may daladala akong ekstrang pera para kung sakaling makita ko ulit yung bata at manghingi ito ulit sa akin, medyo malaki yung mabibigay ko sa kanya. Nakita ko ulit siyang nakaupo sa may hanging bridge. Tanaw ko na kagad yung ngiti niya sa akin habang naglalakad ako papunta sa kanya. Ikaw yung batang binigyan ko ng pera kahapon, di ba? Tanong ko dito. Opo, kuya. Sagot niya. Eh, bakit diyan ka nakaupo? May mga upuan naman doon sa park, ah. Mamaya mahulog ka pa dito. Babala ko sa kanya. Presko po kasi yung hangin dito. Sagot nito. Ganun ba? O eto. Sabi ko, sabay abot ng 100. O bumili ka ng pagkain mo, ah. Ibili mo yan. Opo. Salamat po. Ang bait naman po ninyo, kuya. Masayang wika ng bata. Umalis na ako, nagpatuloy sa pagtakbo. Aminin kong medyo parang na-attach ako dun sa bata. Marahil ay naawa kasi ako dahil sa itsura niya kasi. Alam kong isa siya sa mga batang isang kahit, isang tuka. Kapag walang nagbigay sa kanya ng limos, tiyak na wala siyang may pambibili ng pagkain. Lunes hanggang Biyernes yung pasok ko sa eskwelahan. Bago pa ako umuwi, dumadaan muna ako dun sa park para sana abutan siya ng pera. Minsan natatandaan ko siya doon, minsan naman ay hindi. May parte na sa isip ko na kaya ako gustong mag-jogging sa park na yun dahil sa bukod sa maganda yung lugar, nandun yung bata. Kahit ako, hindi ko naman alam kung bakit sobrang nagbibigay ako sa kanya ng atensyon at care dun sa batang yun. Na kung tutusin, ay hindi ko naman kilala. Isang araw, galing ako sa school. Hapon na nang dumaan ulit ako dun sa park. As usual, nakita ko ba din siya nakaupo sa may bridge na may hawak na dahon
at pinagpupunit-punit niya ito. Hello! Bate ko sa kanya. Napatingin naman siya sa akin at binigyan niya ako ng isang magandang ngiti. O kahapon wala ka dito ah, lumaan din ako dito. Bungad ko. Ah, baka po naglalakad po ako noon. Eh bakit niyo po ako hinahanap? Tugo ng bata. Wala naman. Gusto lang sana kita bigyan ng konting tulong para pambili mo ng pagkain. O tara, samahan mo ko. Bili tayo dun, tapos kumain tayo. Yaya ko sa kanya. Agad na tumayo naman sa pagkakaupo yung bata. Bumili kami ng Spanish bread, chicheria, at saka soft drinks. Umupo kami sa park, malapit lang din sa manang na pinagbilihan namin ng pagkain. O kain ka na! Sabi ko, pero tingnan lang ako ng bata. Pansin kong hindi niya ginagalaw yung pagkain na binili namin. Hawak-hawak niya lang ito. Bakit ayaw mong kainin? Hindi mo ba gusto? Tanong ko. Ah, hindi po. Busog pa lang kasi ako dahil kakakain ko lang po. May nagbigay po kasi sa akin kanina ng pagkain. Ah, pwede po ba kuya? Iuwi ko na lang po ito para sa mga kapatid tsaka magulang ko. Tanong nito. Ah, oo ba? Sagot ko at lalong kinurot yung puso ko para sa bata. Naguro na rin ako ng oras para magtanong ng tungkol sa kanya. Ano nga palang pangalan mo? Ilan pala kayo magkakapatid? Usisa ko. Jemerson po. Apat po kami. Ako po yung panganay. Sambit nung bata. Iasan yung mga magulang mo? Nasa bahay lang po sila. Inaalagaan po yung mga kapatid ko. Sabi ni Jemerson. Ah, eh hindi ba sila nagkatrabaho? Hindi po. Nangangalaka lang po yung tatay ko. Tapos yung mga kapatid ko po maliliit pa. Yung bunso kong kapatid, 3 buwan pa lang. Sagot niya. Halos kapapanganak lang pala ng nanay mo. Kaya ba nandito ka para man malimos? Opo. Minsan kasi hindi po sapat yung naiuwing pera ni tatay na pambili ng pagkain. Sabi ni Jemerson. Ah, ganun ba? Iyan mo. Lagi naman ako nagja-jogging dito. Kahit paano mabibigyan kita ng pambili ng pagkain ninyo. Sabi ko na talagang naawa. Talaga po? Salamat po talaga, kuya. Masayang wika nito. O siya, dumidilim na. Umuwi ka na, baka hinahanap ka na sa inyo. Ibigay mo na lang itong mga pagkain na ito sa pamilya mo. Sambit ko. Salamat po ulit. Nakangiti na sabi ng bata. Umabuti ng halos 4 buwan yung pagtulong ko kay Jemerson. Hanggang sa naitanong ko kung saan siya nakatira habang kami umiinom ng tubig. Saan ka nga pala nakatira? Tanong ko dito. Sinabi niya yung lugar kung saan siya nakatira. Ah, eh malapit lang din naman pala dito, no? Gusto mo pa minsan eh, pumunta tayo sa inyo, dalhan natin sila ng pagkain? Aloko. Huwag na lang po siguro, kuya. Wala po kasi kaming maayos na bahay. Nakakahiya naman po sa inyo. Napayuko na sabi ni Jemerson. Hindi, ayos lang yun sa akin. Alam kong nahihiya yung bata, kaya hindi ko na siya pinilit pa. Basta sinabi ko lang na kung kailangan niya ng tulong, hanggat makakaya ko, tutulungan ko sila. Ang sabi naman niya, pagkain, tubig, at gatas yung talagang kailangan nila. Habang ako'y nagpapahinga sa upuan ng park, biglang umupo sa tabi ko si Jemerson. Kuya, gusto niyo po ba talagang makita yung bahay namin? Tanong nito. Oo, kung okay lang naman sa'yo. Sagot ko. Sige po, kailan niyo po gusto? Tanong nito muli. Sa Sabado,
para makabali din ako ng pagkain na pwede natin dalhin sa inyo. Sabi ko sa kanya. Araw ng Sabado, pumunta ako sa park para hanapin si Jemerson. Daradala ko yung kakaunting pagkain, gatas at tubig. Sinamahan ko na din ang iba, tulad na rin ng kumot at damit na hindi ko na nagagamit. Nakita ko si Jemerson na papalapit sa akin at tinawag niya ako. Uwayan ka na pala! O ito yung mga dadali natin sa inyo. Eh, sa tingin mo ba okay na to? Naku kuya, marami na nga po yan eh. Siguradong matutuwa po sila nanay. Salamat po. Napapaindak na wika ni Jemerson. Buti naman kung ganun. O ano, pumunta na ba tayo sa inyo? Sabi ko. Sige po kuya, tara na po. Umabot din ng halos 30 minutos yung paglalakad namin ni Jemerson bago mapuntahan yung bahay nila. Saglit lang po, papasok lang po ako para tawagin si nanay. Sabi ng bata. Maya-maya pa, may lumabas na isang babae na may kalong na bata. Sa tingin ko, siya yung nanay ni Jemerson. Ano po yun? Tanong ito sa akin. Magandang araw po. Kayo po ba yung nanay ni Jemerson? Gusto ko lang po sanang ibigay ito sa inyo. Sabay abot ng aking mga dadadala para sa kanila. Opo, ako nga po. Sagot nito, sabay tinignan yung supot na aking binigay. Maraming salamat po dito, sir. Pero sino po kayo? Ako si Clarence. Kasama ko po yung anak niyo si Jemerson na pumunta dito. Mukhang nagulat yung mukha ng babae, pero mabilis naman itong nakarecover. Pasok po kayo. Pasensya na kayo sa maliit at magulo naming bahay. Yaya ng ina ni Jemerson. Pumasok kami sa bahay. Napansin kong hindi ko pa ulit nakikita si Jemerson. Ang sabi niya, gigisingin lang niya yung nanay niya. Pero nasa na kaya siya? Asa na po si Jemerson? Takang tanong ko. Napaluha naman yung babae at napaupo. Maupo kayo. Kukwento ko sa inyo. Sagot ng babae. Umupo naman ako sa isang upuan na malapit sa kanilang kahoy na lamesa. Anak kong si Jemerson ay namatay na. 5 taon na yung nakakalipas. Kwento ng babae. Nagulat ako sa kanyang sinabi. Hindi ako makapaniwala. Parang napaka-imposible naman dahil yung kasama ko lang siya kanina. Po? Kasama ko lang po siya kanina. Kung tutuusin po, matagal ko na nga po siya binibigyan ng pagkain sa tuwing nagja-jogging ako dun sa park kung saan ko siya nakilala. Sambit ko na nangangatal. Alam ko, hindi lang ikaw yung kauna-unahang pumunta dito para tulungan kami. Marami na nagpunta dito na sinasabing sinamahan sila ng anak kong si Jemerson. Sa tuwing gigising ako sa umaga, lagi na lang ako mahinadadat na natinapay sa lamesa. Kami mag-asawa'y nagtataka. Noong una hindi kami naniniwala na si Jemerson yung nagdadala niyan. Pero sa dami na nagpunta dito, naniwala na rin kami. Minsan nga magugulat na lang ako na bigla na lang may tatawag dyan sa labas at mag-aabot nga ng tulong. Hanggang ngayon, hindi pa rin kami pinababayaan ng panganay ko. Tuluyan ang tumulo yung luha ng babae noon. Gusto kong tumalikod muna sa nanay niya dahil gusto kong maiyak. Pero pinipigilan ko ito hanggat maaari. Maaari ko po bang malaman kung ano po yung kinamatay niya? Tanong ko. Nahulog siya sa hanging bridge doon sa parke. Nadala siya doon. Ito na nakakita sa kanya nung nahulog siya. Nakita na lang yung katawan niya na lumulutang. Wika ng ina ni Jemerson. Napakaaga po pala para mawala po siya. Hanggang ngayon na wala siya, ayaw pa rin na kanyang iniisip. Sabi ko. Naku, sinabi mo pa. Paminsan-minsan napapaginipan ko siya, katulad kanina.
Ginigising niya ako sa panaginip ko at sinasabing lumabas daw ako. At ayun nga, nakita kita. Kapag nagdadasal kami para sa kanya, sinasabi ko sa kanya na huwag niya na kaming alalahanin. Magpahinga na din siya. Pero matigas yung kanyang ulo. Hindi siya nakikinig. Hindi ko alam kung magpapakita po ulit siya sa'yo. O baka sa iba naman siya magpapakita at hingi ng tulong. Pero kung sakaling makita mo ulit siya, sabihan mo siya na pumunta na siya sa dapat niyang puntahan. Huwag niya na kaming alalahanin. Sabi ng ina ni Jemerson. Pagkatapos kong malaman yung totoo tungkol sa kanya, bumalik ako ng park. Nagbabaka sakali ako makita ko muli siya. Nakita ko nga si Jemerson na nakaupo ulit dun sa hanging bridge. Maganda yung kanyang ngiti na sinalubong sa akin. Jemerson, bakit di mo sinabi sa akin kaagad yung totoo? Napapaiyak na tanong ko. Kuya, maraming salamat sa lahat ng tulong mo. Nakita kong sobrang masaya si nanay. Sagot ka lang sa akin. Sabi ng nanay mo, huwag mo na daw silang alalahanin. Magpahinga ka na din. Ipapangako ko sa'yo, tutulungan ko sila. Kung gusto nila para sa'yo, eh malagay ka na rin sa tahimik. Maging malaya ka na, Jemerson. Napabuntong hininga na wika ko. Hindi na ako inimikpa ni Jemerson. Ginitian niya lang ako, tumayo mula sa pagkakaupo at naglakad papalayo. Pagkatapos ng pangyayari na yun, patuloy pa rin ako nagja-jogging sa park na yun. Hindi ko na muling nakita pa si Jemerson. Hindi ko alam kung baka lumagay na nga siya sa tahimik o baka sa iba naman siya nagpapakita. Hindi ko din inaasahan na sa tanang buhay ko, mangyayari yung mga bagay na ito. Hindi lahat ng nakikita at nakakasulubong mo ay tao. Ang iba sa kanila, mga espiritu na hindi pa handang tumawid sa kung saan man sila dapat pumunta. 50-50 ako naniniwala tungkol dito noon. Pero ngayon, naniniwala na talaga ako. Dahil kakita ko, hindi ko din inaasahan na mangyayari sa akin yun. Magandang gabi o araw sa lahat. Ang gusto kong pangalan na gamitin ay Billy, after ng paborito kong singer na si Billie Eilish. Malayo po yan sa totoong pangalan ko para wala makakilala sa akin dahil baka mabasa ito ng mga kakilala ko. Iya kasi ako eh. Anyway, ang kwento ko ay tungkol sa time na nanggaling kami sa bundok. Kasama ko noon si Tito Omar na kapatid ng aking tatay at ang apat ko pang pinsan. Sumama kasi kami sa kanya para manguha ng mga gulay at prutas na tumutubo doon sa bundok. 14 na taon pa lang ako nito at nainganyo ako na sumama para na rin makapasyal. Ang may uuwi ko na gulay at prutas ay bibigay ko sa mama ko para may luto at makain ng aming pamilya. Dakong alas 5 nung makababa na kami, bitbit yung mga gulay at prutas. Agad na tinahak na namin yung daan pa uwi. Masaya kami nagkukwentuhan ng mga pinsan ko at nagtatawanan pa kami. Pero nagulat ako nung pagalit kaming sinaway ni Tito. Huwag na daw kaming lumika ng masyadong ingay dahil hapon na. Nagagaw na yung dilim at liwanag sa paligid. Matamlay na yung langit. Napaliligiran ng matataas na damo at puno yung daang tinatahak namin. Tahimik sa lugar na iyon. Tanging tunog lamang ng aming mga yabag yung maririnig. Paminsan-minsan, may kumakalaskos na mga dahon at mahabang damo dala ng minsan ng pag-ihip ng hangin. Nakasakalagitnaan na kami ng paglalakad nang biglang sumulpot ang isang bagay sa aming harapan. Lahat kami ay nagulat. Nagtilian kami ng mga pinsan ko at kanya-kanyang tago sa likuran ng aking tito. Baging si Tito, halatang nagulat rin. Agad siyang napahawak sa nakasukpit na sundang sa kanyang tagiliran. Tumayo siya ng matikas at handa kami protektahan anuman yung mangyari. Pinatihibik niya kami ng mga pinsan ko dahil sigaw kami ng sigaw dala ng takot.
Nabibingi na daw siya. Nag-iiyakan na yung mga pinsan ko, pero agad kaming nanahimik at pilit sinara yung aming mga bibig. Ako naman, tila ninigas na yung aking katawan. Pinagmamasdan ko yung nilalang na bigla na lamang humalang sa aming dadaanan. Babae ito, nakasuot siya ng itim na pangitaas at ng bulaklaking saya na sumasaya dun sa lupa. Kaya mapapansing marumi na yung laylayan nito. Makapal ang buhaghag at mahaba nitong buhok na kulot. Kaya nanuot yung buto ko sa nararamdaman kong takot dahil sa kanyang nakakapangilabot na itsura. Hindi naman ganun kalakas yung hangin para gumalaw yung kanyang buhok na may mga hibla ng uban dala ng kanyang katandaan. Nakaamba pa yung kanyang mga kamay na para bang anumang oras maari siyang umatake para mangalmot. Hindi niya na maituwid yung kanyang likuran. Bahagya itong nakakuba. Ang kanyang nakakapangilabot na muka ay hinding-hindi ko talaga malilimutan. Ang kulukulubot niyang noo, ang bunganga niyang tila aso naglalaway, ang nakakangilong tulog ng kanyang mga ngipin na kapwa nag-uumpugan na tila mga ngagat, at ang mga mata niyang dilat na dilat, balis at malilikot. Pilit niya kaming sinisilip mula sa likuran ng aming tiyuhin na siya naman panayong harang para maitago kami. Hindi ako maaaring magkamali. Alam kong siya yun, kahit dalawang taon na yung nakalipas nang huli ko siyang makita. Iba na yung kanyang itsura, pero tiyak akong siya yun. Sa unang pagkakataon, nakita ko siya sa ganung anyo. Siya yung aming tita, si Tita Susan. Susan, ikaw ba yan? Tanong ni Tito. Ramdam kong hindi rin siya makapaniwalang nakita niya ito. Kahit naman ako ay ganun din. Sinilip ko siyang mula sa tagiliran ni Tito. Dali-daling binaling ni Tia Susan ang kanyang mata kay Tito Omar. Pakiling-kiling yung ulo nito habang siya'y pinagmamasdan. Waring kinikilala. Hindi mo naman kami sasaktan, di ba? Padaanin mo na kami! Huwag mo naman takutin yung mga bata! Mga pamangkin mo sila! Matapang, pero may halong takot na boses ni Tito. Bigla naman nilapit ni Tita Susan ang kanyang ilong para amuyin si Tito. Matapos noong, suminghon-singot din siya malapit sa amin na para bang nakakalanghap ng bagay na mabango. Nandilis yung mga mata ni Tita. Sa mga sandaling yun, hindi na siya yung Tita Susan na nakilala namin noon. Si Tita Susan na masayahin at palangiti. Kabaliktaran ang nakikita namin ngayon. Ang mukha niya ay galit na galit, na animoy gustong kumain ng tao. Nagulat ako nung magsalita si Tita. Umalis na kayo! Bilisan ninyo! Aniya na paro nagpipigil. Kahit nakakapangilabot ang boses ni Tita dahil impit ito at malayo sa boses niya na aming nakasanayan, nakaramdam ako ng kaluwagan sa paghinga dahil pumayag na siya na dumaan kami. Hindi niya kami sinaktan. Lumakad na kami at sinabihan kami ni Tito na kailangan na namin magmadali. Hindi ko pa nagawang lingunin pa si Tita dahil sa sobrang takot. Halos hindi na lumalapat yung mga paa ko sa lupa dahil sa sobrang bilis ng aking paglakad. Ramdam kong maraming gustong itanong si Tito Omar sa muling pagbabalik ni Tita. Pero hindi ito yung tamang pagkakataon para gawin yun. Malamig na yung simoy ng hangin, pero pawis na pawis pa rin ako ng mga oras na yun. Hanggang makalampas na nga kami sa daan ng iyon at naayos naman kami nakauwi sa aming bahay. Sobra akong natakot sa aking nakita, ngunit mas nalaig pa sa akin yung awa para kay Tita. Biktima lamang siya sa pagkakaalam ko. Sinalubong ako ng yakap ng aking mga magulang sa aking pag-uwi. Iyak ako ng iyak noon. Agad na kinuwento ni Tito Omar yung mga nangyari. Pero hindi takot yung nakita ko noon sa kanila. Gulat na gulat si nanay, habang si tatay naman biglang nanlumo at nanamlay. Nagapunan kami noon ng tahimik. Ramdam ko yung bigat ng pakiramdam ng bawat isa. Alam kong nalulungkot din sila gaya ko.
nalulungkot dahil muling nanariwa yung mga nangyari. Siya si Tita Susan, ang asawa ng yumaong kapatid nila Tatay at Tito Omar. Sa kabilang baryo sila nakatira. Bago pa mangyari yung lahat, normal naman yung buhay nila Tita Susan kasama yung nag-iisa niyang anak na si Christy. Madalas pa nga namin silang puntahan noon, pero bigla na lamang kumalat yung balibalita na aswang na nga daw si Tita. Kaya dahil doon, minabuti ni Tatay na huwag muna kaming sumama kapag binibisita sila. Ang pagiging aswang ni Tita Susan ay chismis lamang noon at ayoko naman paniwalaan yun. Pero si Christy na rin mismo yung nagkwento at nagpatotoo. Naalala ko ulit yung gabing na yun, yung mga kwento ni Christy sa amin. Hindi ko rin alam nung una at hindi ako sigurado na saan nangyayari dito kay nanay. Umiiyak niyang kwento isang hapon na bigla na lang siyang nagawi sa bahay. Pero bago siya nagkaganon, may kapitbahay kami nabigay ng ulam. Ginata ang gulay na gabi. Wala na mapag-aalinlangan na tinanggap ito ni nanay at labi siyang nagpasalamat. Dahil sino nga naman yung tatanggi at hindi matutuwa si Gracia. Napakarami pa doon yung nakain ni nanay dahil masarap daw yung luto ni Aling Miling. Hinihilalang aswang sa lugar namin si Aling Miling. Pero hindi pumasok sa isip namin yung bagay na yun nung abutan niya kami ng ulam. Mabuti na lamang at hindi ako kumain noon dahil hindi naman na kasi ako kumakain ng ginata ang gabi. Salisay ni Christy. Simula nga lamang noon, napansin niya na yung pag-iiba ni Tita Susan. Napupunan niya ang kanyang ina na madalas na lamang nakukulong sa sulok ng kwarto. Lagi nitong kinakagat yung mga kuko, naglalaway at tila balisa yung mga mata. Naging magagalitin na rin ito. Ayaw na rin itong kumain ng kanin dahil palaging nihiling niya ibigyan siya ng buhay na sisiyo. Napansin din ni Christy na tinutubuan ng mga habang balahibo yung tagilirang parte ng katawan ng kanyang ina sa may ibaba ng kilikili nito. Ang nakakapangilabot pa doon, kapag maliwanag yung buwan, parang isang bata yung kanyang ina na mamahang nakamasid dito. May kung ano mga salitang iniusal ito na animoy masuyong kinakausap yung buwan. Agad na kumino sila tatay nang marinig yung kwento ni Christy. Pero bago pa masagawa yung pagtulong, naging huli ng lahat. Tuluyan ang napaktakdan at naging isang aswang si Tita. 2 taon na yung nakakalipas mula na yung pangyayaring yun at nawala ng parang bula si Tita Susan. Akala namin noon ay patay na siya. Pero ngayon nga, bigla na lang siya nagbabalik. Hindi namin alam kung saan siya nanggaling sa loob ng 2 taon na yun. Napaluha ako ng manariwa sa akin ng lahat na nangyari noon. Masakit yung katotohanan ng biktima lamang si Tita na mga nilalang na naghahasik ng lagim at naghahanap ng mga taong hahawaan ng kadimonyuhan. Ngunit ang mas masakit pa roon, ang sinapit ni Christy sa kamay ni Tita Susan. Ang hirap isipin magagawa ng isang ina na kainin ng kanyang sariling anak. Kung kaya't sana'y maging maingat tayo sa mga tao nagpapakita sa atin ng kabaitan. Minsan, may mga tao nagbibigay ng inaakala nating biyaya ng ganong bagay. Ngunit lingid sa ating kaalaman, iba ang kanilang pakay. Ito ang dahilan kung bakit dapat wala tayong masyadong pinagkakatiwalaan maliban na lang sa ating sarili. Hindi ko naman nilalahat, pero mas mabuti nang nag-iingat. Meron ka bang spooky story na gusto mong i-share? Kung ganun, ipadala mo na yan sa doubtsandspooks@gmail.com. Huwag din kakalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at i-share ang video. Kung hindi, pupuntahan kita sa bahay mo.